Hello everyone! Welcome po muli sa aking munting channel. Narito na naman ako muli. Ngayon magluluto tayo ng beef mechado. Ang mga gagamitin lang natin, 1 kilong karne ng baka. Hiniwa ko siya ng pa-cubes. 70 grams na tomato paste. 200 grams na tomato sauce, paminta na crack, asin at saka beef cubes, 2 sibuyas, bawang, bell pepper, 4 na pirasong patatas, 1 pirasong karot, gagamit din tayo ng cheese, patis, at mantika. Maglagay lang tayo ng asin sa karne at paminta crack. Set aside muna natin. Hiwain lang natin yung bell pepper. Dukdukon lang natong ahos, guys. Pero pag wala mong almeris, iwaan lang. Maglagay lang tayo ng mantika sa mainit na kawali. Iprito muna natin yung patatas. Isama na nato ang carrots, guys. Tanggalon lang nato. Next, bell pepper. Saglit lang to siya. Tanggalon na natin. Sunod na to iprito ang karne para maghibla-hibla siya. Pag ganito na yung itsura niya, pwede na to siya, guys. Hindi na kailangan na ipa-crispy. Ilagay na natin yung bawang.
Pag brown na yung bawang, ilagay na natin yung sibuyas. Pag luto na yung sibuyas, ibalik lang natin yung karne. Maglagay lang tayo ng isang pirasong beef cubes. Tapos, lagyan natin ng tubig. Takpan lang natin hanggang sa lumambot yung baka. Pag medyo malambot na yung karne, ilagay lang natin yung tomato sauce at tomato paste. Takpan uli. Pag sa tingin nyo matigas pa guys, dagdagan lang ng tubig. At takpan uli. Ilagay na natin yung cheese na ginadgad natin. Kalahati lang to guys. Maglagay lang tayo ng patis, mga 3 kutsara. Pag super lambot na siya guys, yan malambot na siya. O, tingnan mo. Yung sticky na yung sabaw niya. Ilagay na natin yung patatas, carrot, at saka bell pepper na pinirito natin kanina. Yum, yum. Dami kaayo ni guys. Super yummy mechado. Tikman lang natin. Perfect. Sarap-sarap. Napakasarap. Mag-add pa taog cheese guys para mas lalong sumarap. Ayan guys, patayin na natin yung apoy. Luto na yan. Ayan na guys, luto na yung niluto kong beef mechado. Sana kung sundan nyo tong recipe na to, sana magugustuhan nyo. Salamat sa panonood. Amping po kayo lagi. God bless!